So, palag kapoy, smile pa rin. Sukol mo na plan sa pulo. Tawil plan sa sukol mo na. Ang akong kili wala ginag partner. Bahalag kapoy. Basta may kilay. Thank you plan sa mga kapobre. Ay magsaba kay kanang hungong running ako para sa ekonomiya. Okay? Ay magsaba kay hungong running ako. Ya, bahalag pobre. Sayo pa rin. Chun chun tun tun tun.